Hi everyone, this is part 2 nung bike commuting tips ko. And before we start, gusto ko lang pasalamatan yung sponsor ng video na to, Community. So, their store is located sa QC. So, sa mga QC friends, just visit their Facebook page and Instagram page. They're available sa Lala Food, and then you can also use other delivery service within Manila. So, thank you. Okay, so yung next na i-discuss ko is yung things to bring and yung mga bike accessories na kailangan ninyo sa bike commuting. Yung una ko i-discuss is yung bags. So, you can use backpacks, especially kung hindi naman ganun karami yung kabigat yung dadali ninyo. You can also use panniers. So itong panniers, ang difference nito is i-hook nyo na lang siya dun sa mga bike rack. So additional accessory yan para at least secure. Ang tip ko na lang kapag nagbaback pa kayo or magpa-pannier, especially kung nasa likod, coveran nyo siya ng siguro kahit yung mga raincoat, rain covers sa mga bags para at least hindi siya, kasi may ibang tao kasi kukunin yung mga gamit niyo kapag na-traffic kayo, for example, nakahinto kayo. So, for safety na lang yun. And then, yung next na i-discuss ko is yung mga bike repair kit just in case magkaroon kayo ng aberya sa daan. So, you can bring yung spare interior kapag naputasan ngayon ng gulong, papalitan nyo na lang. And then, if not, you can use yung patch kit. So, YouTube na lang kung paano gamitin to. Ngayon, kung siguro before you actually repair yung gulong ninyo, one thing that I will recommend kapag gagawa kayo ng route, i-check ninyo kung nasa yung mga nearest yung mga vulcanizing shops along the way para at least kapag nasiraan kayo, aware kayo kung saan kayo pwedeng magpa-vulcanize na lang kasi ang pagre-repair, pagpapalit ng interior, medyo kakain ng oras kung kayo pa yung gagawa para at least secure. Another thing I also bring with me so kapag kasi sa vulcanizing shop usually yung mga panghangin nila is for shredder na meron kasing dalawang klase kasi yung paghahangina ng mga bicycle mga tires. So at least meron kayong adapter para at least mag-fit. And then I also bring with me itong missing link. Kapag naputulan ngayon ng kadena, papalitan nyo lang yung tumalsik na part. So alamin nyo na lang, this is for a 10 speed, this is for a 9 speed kasi itong isa para dun sa isang bike ko. And then bring with you a multi-tool, mga pampihit-pihit. Very useful to. And then kapag umulan, bring with you raincoat, yan, para at least hindi kayo mababasa totally. Tapos yan, rain cover para sa bags ninyo. Additional safety, ito yung mga ilaw. Yan, so front lights and rear lights and yung mga reflectors. So you can strap this sa paa ninyo or sa kamay para meron kayong visible kayo sa daan. Siguro one tip ko lang sa mga ilaw, sa front light, I usually have two modes. I use two modes. Pwede kasi na yung steady light lang kapag masyadong madilim. Tapos kapag naman nasa city ako or visible naman yung dadaanan ko kapag gabi, I use yung flashing. Bakit gagamitin ko yung flashing? Kasi minsan kapag traffic at sumisingit tayo sa gilid ng mga sasakyan, baka kasi biglaan nila tayong magiliran. At least kung flashing, mas makikita nila ako sa side mirror. So yun yung ginagamit ko muna. Tapos sa pagbili ng flashlight, meron iba-ibang model, tsaka yung tinatawag na lumens. Yung lumens is yung measure ng light. Siguro for me okay na yung mga 400 to 800 lumens.
Kasi pag masyadong mataas, nakakasilaw na sa mga nakakasalubong yung pedestrians, at saka dun sa mga kasalubong yung sasakyan. So for me, 400 is okay kung merong konting lighting. Kung talagang madilim, 800 lumens will be fine. And then in addition, majority naman ng mga lights ngayon is USB charge. So at least madali nyo siyang i-charge. So for example, pag dating niyo sa office, pag uwi ninyo, pwede ninyo na siyang i-charge quickly versus yung mga replaceable battery. So palit-palit pa kayo. Next thing is yung first aid. Yan. So just in case magkaroon ngayon ng problema sa daan, aksidente, at least you can do some first aid. For security, bike locks. So I bring with me two type of bike locks. One table lock and then yung tinatawag na U-lock. Bakit dalawa? Ito kasing cable lock, kaya itong putulin ng mga bolt cutter. So may instances na sa mga bike parking, nananakaw yung bike kahit nakalock kasi naka-cable lock lang. So pinuputol ko ng mga bolt cutter. So what I do, I bring with me, at medyo mabigat to, a U-lock, pero ito hindi pa sa mapuputol. So ito yung sample ng paglalak ng bike. So first yung U-lock, ipasok nyo dun sa frame, tsaka dun sa paglalakan. And then cable lock para dun sa mga quick release, such as yung mga seat post. At saka yan, yung front wheel. Another accessory na i-recommend ko sa bike ninyo is yung mga fenders. So at least kapag umulan, hindi kayo mapuputikan, lalo yung likod ninyo kapag walang fender, puro putik ang aabot ninyo. So yeah. So yung next is yung helmet. Yeah. So make sure na you wear your helmet. You never know kung kailan kayo magkakaroon ng aksidente. So protection nyo sa head. For additional safety, bili na rin ngayon ng kring-kring, mga bells, para at least ma-notify nyo yung mga pedestrians and yung mga sasakyan kapag nagbabike kayo. So yung last na i-discuss ko is about safety rules. So una, make sure as a cyclist, make sure to follow yung mga road laws and rules natin. Hindi porque cyclist tayo is meron na tayong privilege to violate those. Huwag nating abusuhin. It's for the safety of everyone naman. Parang ano din yan, parang nagdadrive ka ng car, practice din yung defensive driving. Make sure na aware kayo sa surroundings, wag lulutang-lutang ang utak. I also don't recommend wearing earphones kasi hindi nyo madidinig yung surroundings ninyo kung may bumubusina na sa inyo or may something na needs your attention. Yung next na is mag-ingat tayo sa mga drivers, especially in my experience yung mga jeepney and bus drivers. Minsan wala silang pakialam sa mga sa mga cyclist madalas gigit-giting kayo niyan, so make sure na aware kayo sa mga ganong instances. Another thing, mag-ingat kayo sa mga blind spots ng mga malalaking sasakyan like buses and yung mga trucks. As much as possible, especially kung medyo gitgitan yung situation, huwag na kayong magpumilit na overtake kasi pag nagilira ngayon nun, hindi kayo makikita, and I've seen a lot of accidents and even deaths dahil dun sa mga ganong cases. So it's either you just stop and wait for everything to go, or dismount kayo sa bike ninyo and akayin nyo na lang yung bike ninyo sa sidewalk, and then kapag maluwag na, saka na lang ulit kayo pumatya. Use hand gestures yan. Kapag liliko tayo, or for example hihinto, make sure to use yung hand gestures natin. One thing lang to take note sa hand gestures, before kayo lumiko, before kayo gumawa ng hand gesture, lumingon muna kayo. So it's just a quick glance, huwag naman masyado matagal kasi hindi nyo makikita yung harap. Bakit? Kasi pwedeng pag nag hand gesture kayo ganyan, hindi nyo alam merong mo-overtake sa inyong sasakyan sa kaliwa, kotse, pwedeng sa kanan, motor, mahagip lang yung kamay ninyo. So make sure na lumingon muna kayo, very quick glance, and then use yung hand signal to indicate that you're turning or stopping.
Okay, and then additional, since these are two things. First is para sa pollution and at the same time sa ongoing pandemic. So make sure to protect yourselves. Bring with you shades para sa eye protection and at the same time sa sunlight at saka sa mga dust or puweng sa daan. Tapos second is yung yung face mask. Ako personally, I'm using, this is a dual purpose for me. This is anti-pollution mask and at the same time protection ko na rin siya sa virus. So make sure to wear it properly and then if needed, replace or wash it after yung mga rides ninyo para hindi kayo makontaminate. Siguro yun lang ang may bibigay kong tips and information sa ngayon. I'm sure meron pa dyang ibang mga tips and information from our fellow bikers. So sa mga nanonood, if you have additional comments for our friends na interested na magpag-commute, just add it to the comment section. And then if you have additional questions, you can send me a message personally or you can put it sa comment section na din para at least mabasa din ng iba. So yun lang. Thanks for watching and ride safe. Bye.